Baby. You're my memory. Kung hindi ako ang nararapat sa'yo. Nag-init si Groy. Ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Samantama ginawin. Kape kita, Gab. Imarada tabi, Gab, dito kami. Kape dito sa may bugasang tabi. Salamat. Thank you sa thumbs up. Salamat po. Salamat, Greg. Thank you, Greg. Good morning. Good morning po. Good morning na. Good night there na. Good morning, guwapa share. Guwapa. Guwapa for Bisaya. I'm not Bisaya. It's afternoon here. Okay. Good afternoon there. Soon. Good night there na soon. Sen. May kape dito, Gab. Hindi ka magparakaon sa chocolate, ha? Para mag-ayat na. Okay, good morning, maganda, Cheryl. Salamat. Maulan here. Itong tuwanan na. How was your sleep? I slept well.
I slept well. I slept well and I just go home from work on a Sunday. Okay, take rest. Take care. Di ko alam kung tama ba ito. Isan ako upang maintindihan mo. I'm fine. I've been waiting to see you again, Cheryl. Thank you, Greg. Hala na. Thank you so much. You have a Filipina girlfriend? Greg, do you have? No, I don't. Why? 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 Bakit why? The baby, my baby Gab, my baby Gab. I want, I want one though. Okay. Though, even though, thank you to those who are watching. Are you the one? I'm no, I'm the one. Are you the one? I'm the one. Bakit kailan yung puso ay masaktan bago maintindihan ang siyang nararamdaman? Kahit iba sa'yo na rin sa hirap. I asking you, Cheryl. Yeah, you're asking. I'm the one? Huh? Hello. Are you the one? Are you the one? I'm the one? Oh. Oh. I'm the one. Okay. Pam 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 pam. Di ko maintindihan. Hey. You wake up pretty. I wake up pretty. Thank you. Why pretty lang? Missy. Wake up, Missy. Missy hair. Missy face. You do.
What you do? Never, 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 never. I don't know. Hi, thank you sa nanonood. Please give the thumbs up. What are your plans for today? From the plans, work today, duty, so many plans, so many things to do, need to do. La bandera. Oo, I need to laba, to sampay, to palaypay. Candle. Yeah, di. Yeah, di. I will help you. How? How can you help me? Ah, please comment, like, and subscribe. Thank you, Greg. Thank you, Greg, for support. Thank you so much for the support. Thank you po. Salamat po. 1, 2. Aray ko ma-stretch. I will carry the buckets of tubig. The buckets of tubig. Okay. I'm sorry, my love. I'm sorry, my love. I'm sorry, my love. Sorry, my love. I'm sorry. Is your mom up this morning? Yes, they talking. Wait lang. This day. They talking, checking. Early Maritisan. Bakit kailan? I was going to say, don't wake her up. She was already wake up. She's already wake up. Early wake up.
Magsakay ng aircon. Ya, ako doon, gusto ko ako sa aircon. Hindi na ako, matibay na ako. Bakit nakakamanila na ng ganito sa aircon? Kagay na ako ng nasuka. Pinisan ko, natalawon ako pag-aircon. Wala pag-bulusan ko doon. I would love to wake up in the Philippines. Come here. Came here. Aray ko. Wake up in the morning with you like pizza. Oh my god. Brush shirt. What bra? Yes, the brush shirt. The bra. The brush shirt. Thank you. Thumbs up. Thank you guys. Paparapapa. Bada mo na ako. No dibdib on shirt. Yes, no dibdib on shirt. No dibdib. Walang dibdib. Na. Ka-amazing. Thumbs up dan sisi ko. Hi, thank you. Ka-amazing. Thank you so much. Kayles. Thank you po, ka-amazing. Thank you po. Kumusta? Ay, salamat. May nagbisita. Vlogger. Vlogger, you're welcome, sisi ko. Vlogger ka din, di ba? You're welcome. Nagbablog ka din, ka-amazing. Welcome to my live. Wait lang. Bigyan kita ng jacket, sis. Para maano. Yan, may jacket ka na. Thanks for your thumbs up. Thank you, ka-amazing. May jacket ka na po. Alhamdulillah, okay lang, sisi ko. Nasa ano ka? Nasa Middle East? Yes, nag-vlog din ako. Sisi, welcome to YT World. Yes. I will support you, sisi. Ka-amazing ka. Salamat sa pa-jacket. Always welcome. Thank you, sisi. Thank you, ka-amazing. Ano kita mamaya balikan pagkatapos ko ng live. Yes, dito ako sa Saudi Arabia ngayon. Nagtatrabaho ka dyan? Daming ano. Daming vlogger na ano eh. OFW. Salamat. Always welcome. Bakit kailan ng puso ay saktan? Thank you so much, ka-amazing. Nawala ka na. Where are you na? Ano, Greg? Yes, dito ako nagtrabaho. Okay. Ingat lagi dyan sa Middle East. Ingat and God bless you, ka-amazing.
I just made it home na. I ju- Taker, are you driving? Greg, are you driving? Are you driving? I'm at home. Ah, okay. You have a car, Greg? You have a car? Lumpia na ko ana na agahan na pabasay. Pero naman, hindi mo lang itong suda na lumpia. I have a lot of cars. Ay, wow. Can you give me one car? Matagal na ako may YouTube channel. Na-demonetize lang sisi ko. Tabang Langit. Ako din, na-demonetize ang ano ko, ang channel ko. Bakit kaya? Ano nangyari? Nag-ano kasi ako inactive ako mga more than 6 months pa 1 year. Bakit kaya? Ba't ganon? Matagal na ako at may MMS Sir Greg. I have a car just for you, Cheryl. Greg, can you give me one car? I have no car. You have a lot of car, so give me one car. Gift. It's for gift. Birthday gift. May kwarta, sabi na sa kung magpukpok ka. Bakit ka-amazing kaya? Bakit nagbago ka ba ng YouTube channel or ganun pa din? Same din? Ito pa rin yung channel mo. I have a car. Ay, mega shout out to you, ka-amazing. Ka-amazing. Mega shout out. Mega shout out. Ito sa kasi media. Mga pangit. Ang sabulan. Ano yun, malaking mataras mo. Dili. Ang ano lang. Tuga. Tuga. Hindi kasi ako nakapag-upload at naka-live noong umuwi ako Pinas at alam mo na mahina ang data at wala pang wifi sa bahay ko kaya unti-unti na nawawala ang harang ko at na-demonetize na ako. Ganun din ako. Nag-inactive ako. Tapos hindi na ako nag-upload, hindi ako nagla-live. Pero ganun pa din, same pa rin. O nagbago ka ng channel. Nagbago ka ba ng channel or ito pa rin yung ginamit mo? Tinuloy mo lang. Have you been to my channel, Cheryl? Yes. Yeah. I subscribe. Greg. Yes, Greg. Na-demonetize din ako kasi sayang nga. Nagsahod na kaya ako. Nag-inactive ako. Tinuloy ko lang. Ikaw ba tinuloy mo lang din? Or nagpalit ka ng channel? Ganun pala 'yon. Kapag wala kang upload or ba't biglang lumiwanag? Walang upload, hindi ka muna nag-live, nade-demonetize pala. Nag-start na demonetize ako, pinalitan ko na ng name ng YouTube channel ko. Ah, okay. Pero ganun pa rin, ito pa rin 'yon or ano? Palitan ko kaya ang ko. Palitan ko rin kaya yung YouTube channel ko. Nag-start na demonetize ako, pinalitan ko ang name ng YouTube channel. Nag-start ka ulit. Ayesha Vlog, name ng YouTube channel ko dati. Okay. Ka-amazing na ngayon.
So, nag-back to zero ka ba na subscriber? Or tinuloy mo na lang? Nasa beta ko yung bata. Pwede pala yun. Hindi pag ako may nangatulog. Pero niya, wala na. Ini May vitamin ka. Alin? I don't wanna noise. Gab, ang sige mo Gab, hindi nagbago ang mga subscriber ko, same pa rin ang nawala lang watch hour ko at harang. Okay. Same pa, ganun pa din. Yung hindi ka nagbago ng hindi ka nagbago ng channel. Binago mo lang yung pangalan ng channel mo. Tapos hindi nagbago ang mga subscriber. Tapos, ang nawala lang watch hour. Yung ganun din sa akin, nawala subscriber at naanharang. Nawala yung harang. Sayang nga eh. Thanks for coming to live stream, Cheryl. Thank you, Greg, for support. Thank you so much. I found Cheryl channel now. I'm a number 1 fan. Thank you, Greg. Number 1 fan. Kaya ngayon, start ulit ako. Ako din. Nag-start na ako. Ilang days na akong nagla-live. Kasi naging busy. Kailangan ko lang mabuo yung watch hour ko. Start na lang tayo ulit, sisi ko. Go lang tayo. Yes, go! Go lang tayo. Go lang. Para sa go, we need to earn much money, char. Kailangan natin para sa natin. Yung iba mga kasama ko, yung mga kasabayan ko nagsasahod na sila ng mga 10, yung iba 10k, 20k, 30k. Nakakainggit na sila eh. Naipag-iwanan na ako. Kasi ako, napag-iwanan na. Yung iba, umuwi na dito sa Pilipinas, abroad din sila. Nag-focus na sila sa vlog. Gabo. Ang problema, dito, hindi ako maka-live ng maayos. Sisi ko busy palagi. Naka-silent lang, LS lang minsan. Okay. Siguro oo nga, hindi makapag-live ng maayos dyan. Bumalik ka ulit dyan sa sa Saudi. Sayang naman, sayang. Malaking bagay kaya ang sayang talaga nung nawalan ako ng nang hinayang ako. Sayang, grabing panghinayang ko. Nasayang yung puyat, yung pagod. Pinaghirapan ko nawala lang yung harang. Okay lang yung sisi ko. Yes, bumalik ako ulit dito. Sige. Kaya pala medyo ka dyan. Kasi may wifi dyan. Free wifi. Or malakas ang data dyan. Nakalabas ang bag. Na yung watch hour ko? Medyo tumataas na. Watch hour na lang ang yung paghihirapan. Okay na yung subscribers ko. Wala nang problema. Watch hour na lang. Push na lang ulit. Kagaya ng dati. Push. Habang tinatrabaho ko yung watch hour, nagsusulat na rin ako ng mga script sa mga upcoming videos ko.
Pangmalakasan. Para worth it naman. Tuloy-tuloy lang. Nagkamali ng una. Kuya nga ina-apply. Yes, go lang sisi ko. Oo. Laban lang. Yes, wifi lang ng amo ang gamit ko. Okay na yan. Ano lang, grab the opportunity para ma-monetize na. Lavern. Salamat sa silent viewer. Thank you. Sa mga lumadaan, salamat. Support tayo mag ano ka pala ay wait lang. Amazing. Ano, balikan kita mamaya after ng live ko kasi baka para ko yung natin. Invite mo ako sa live, message mo ako sa messenger, tapos pag nag-live ka or pag para mabisita din kita. Sorry, bawal pala ang sticker kaya ni-remove ko. Okay. Bawal pala yun. Okay. Sorry. Bawal pala. Siguro ang mga nakakaalam lang dyan, yung mga vlogger. Mga vlogger lang, nakakaalam. Nakalimutan ko na yung mga dito mga bawal. Kasi matagal na ako hindi nakapag-live na. Malapit na. Konting tiis na lang. Makukuha ko na rin. I'm doing something na. Thank you, Greg. Can you give me one car, Greg? Need service. You have a lots of car. Give me us. Ka-amazing and me. Ayesha. Your real name ka-amazing is Ayesha. Baka matagal na ata tayo dikit, sisi. Yung Ayesha vlog pa ata ang name na. Okay. Dikit na siguro tayo. Kaso nga lang, medyo lang. Kaya hindi na masyado nag-aano. Pero at least ngayon, di ba? I thank you, bebe. Cover time, PT. Hello po. Good to see you again. Hi. Good. How are you? We know each other. Cover time, PT. I visited yesterday. You visited yesterday? Where are you from, sir? Thank you. Thank you. Where are you from? I forgot, sorry. IDR if I chatted. IDR if I chatted. IDR. Ayaw dun. Toto, ali dun. Ali dun, Toto. Toto. Dito ka gabo kay kaya naka na yung Toto sa live ko. Dito ka, napagalang diwat yung ka-istorya. I'm Florida in the USA. Well, welcome to my live. Cover time, Pete. Thank you. Ang FB ko, Cheryl Marmol. Sa FB ko, CC. Chat mo ako pag magla-live ka or i-chat din kita pag Thank you. Mamimigay si Sir Greg ng car kasi marami siyang car. Thank you, Greg. Sir Cover PT. Thank you for visiting my live. Salamat.
kung saan ko niya, siyempre, makapong sigit mo sa kumukumpang tindahan na kuhaan, na may tindahan dito. Malaki pinatutan ko niyo, sabi ko na kuhaan ng lulot ng halo. Sa pinatutan, kaaga. Ako na lang. Hello at cover amazing. Walang anuman. Ako na lang i-add mo si Ayesha. Ayesha Asmod FB name ko. Ah, okay. I-add kita. Ayesha Asmod. Asmod. Bakit Asmod? Asmod sa amin ano eh. Iba. Iba yung meaning dito sa Bicol, yung Asmod. I sell cars in my city. Wow. You sell? Greg, you can give me one car. Anong meaning? Asmod, mabaho. Asmod means may mabaho. Yun. Asmod ka na, maasmod ka na, ganon. Oo. Word nga eh. Word yung mga salita. Mga ano. What brand you sell cars, Greg? Mercedes-Benz, Porsche. The Porsche. Sige lang. Ferrari, ganon. Taga Bicol ka pala. Oh, yes po, taga Bicol. Did you sleep? It's early by you. I've just wake up, sir. Cover time, Pete. Just wake up po. Any brand, I buy and sell. Ah, wow. You buy and sell. Amazing, Greg. Sige, Sisi ko. Out na muna ako ha. Matutulog ako. Ingat palagi. Salamat, Sisi. Message kita sa FB. Wow, you wake up early. Yes, wake up so early. Not too early. It's already 6. Not 6 a.m. 6. Thank you guys sa pagbisita ng aking live. Salamat. Thank you so much guys. Take care always. Sana naglapag ka ng bahay mo sis para nabisita ka. Sige sisi ko, salamat. Sige, bye-bye. Ingat lagi. Ingat lagi dyan. Lalo na dyan sa lugar na yan. Alam mo na, danger zone dyan lagi. I fix, paint, and sell them. Wow. Ang galing naman. Sub to your channel, ka-amazing from Cover Time Pit. Thank you so much, Cover Time Pit, for supporting. Salamat. You can subscribe my channel to Sir Cover Pit. Cover Time. Can you drop the Ay sayang, sana naglapag si Sisi ng bahay para nabisita. Wala na umalis. Tulog pa kasi. Time is gold. Time is gold. O, tara. May araw na, kaya pala maliwanag na. Know that you're wrong for me. God, I wish we never met on a day I'd leave. I'm done to you.
Buha ka ba na? Doktor na sa estudyante. May. Estudyante. May. Wait, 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 wait. Akin lang. Thank you sa nag-thumbs up. Salamat po. Thank you guys. Thank you so much. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. O giliw dinggin mo ang nais ko. Ang nais ko. Do you drink kape? Yes, I drink kape. I drink kape. Kape lover. Kape is life. Always kape. You are welcome, Cheryl. I love your channel. Thank you so much, Greg. Lumiman yun si Babay. Gabali man ako. Kape ko blanca tin pa. Magbango ka na. Mas mapakal ka man dito si nanay. Ayun, pag mga hirap ka dahil sa itsura. Edi kape ko blanca tin pa. It is Monday there already. Yes, Monday here and Sunday Sunday night there. Ay, adi duwa na ano si Baganan. Bukan daw nakapasok. Duwa na Joseph. Gusto na masarap. Ano ba? Still Sunday night there in US. It's only 5:22 p.m. here. 5:22 on Sunday afternoon. Advance here or late? Advance here or already Monday there? Ano pa? Monday there, Sunday here. Wala 12 dito. Ha? Wala 12. Na naman. Mga ano lang. Lahada. Ano na lang? 1, 2, 3, 4 na ano. Tama yan as size. Mayonnaise. Ay! Tulo na peanut sa'yo na mayonnaise. Ikaw na anong gusto mo? Ako lang yan. O 15, kapiyato na sa'yo. 4 ba gayon? Tulo na peanut. Saro na mayonnaise. Lang ka pa na yun. Opo. You're from the future, sure. You're from the future. I can't imagine. You can give me one car. Hinayon. Ay, the car.
Tomorrow for me is the future. Ah, tomorrow for me is the future. I know I'll never have this weekend. Hold on. Hold on. Don't sleep, oy. Don't sleep, oy. Morning. Monday morning na. Don't sleep, oy na. Wala man lang gulo nga ako sila kararita. Dito na lang mo, ano. Sila na, masarap. Ano to rin? Nakalimutan dito na sa dito. Ano ko, mas kumain na ako. Oh, I see na. Morning na here. Morning na. Wait lang. Wait lang.
Kagabi ka na nagbabago-bago. Nagbabago ka dito. Save it. Good job, Sharon. Salamat. Wait lang. Wait lang. Wait. Oh, sino ang nakausap nung kanya yung kami?
Hello. Hi, Ronnie. Greetings from Brazil. Hi. Greetings from Brazil. Ah, okay. Thank you so much for visiting my live from Philippines. Hello. Wait lang. Kape. Thank you for ano. Can you drop your ano channel? Ay, yung channel. Yung ano. Ronnie. I give you a jacket na. I give you already jacket. Can you drop your home? Drop. Drop. Wait lang. Salamat. Buta mga dito tabi sa sila. Thank you. I'm still here. Hi Greg, thank you. Thank you for your stay. Staying. Wrong spelling is wrong. The brand is staying. Thank you sa thumbs up. Salamat sa pa-thumbs up. Coffee. Kape-kape. Bye-bye. Bye po. Bye-bye.